Hoy! Ako rin! Ako ay! Nakawala! Was ba yan? Yan! Grabe, laki. Size 10 lang ito! Oh! Woo! Huli, malaki? Baluktot Uy, ganda Nuno! Maurog talaga si Nuno. Sabihin natin, ganda. Maurog talaga si Nuno. Uy, dalawa tol! Grabe yung huli kong dalawa, pinag-isa mo lang. maurog talaga si Nuno. Ano ko? Parang tumpukan, parang bibita kami ng sa palengke. Allah! Ayan mga tayo, dumating na si Kabiwas. Patay, Katinilo. Katinilo! Katinilo! Ba ito si Katinilo? Yun mga katoy, nakahuli na tayo. Di ba mga tayo? Positive, Kabiwas! Saan ka na, Kabiwas? Good morning mga tayo. Shout out mga katoy! Good morning! Solar Bay! Good morning! Pa-intro pa lang mga tayo, mamaul ka agad. Grabe, ngalang-ngalang mga tayo. Diba? West Rainbow Fishing Spot lang ito mga tayo. Yan kasama natin mga West Rainbow Anglers. Nawala araw kaya tol. Yan mga tayo, tara mga tayo. Good morning po ulit sa inyo mga tayo, no? Samahan nyo kami mga tayo sa may West Rainbow Taguig fishing spot. Dating Makati ito mga tayo, ngayon ay Taguig na siya. Tayo, kape tayo. Grabe mga tayo, masama yung panahon ngayon. Mamaya mga tayo, magkakatsindok kami. Mas ganyan lang mga tayo, paagos-agos lang kami. Yan, bigyan love shoutout kay Pres Amis. Pres, tara Pres! Tamatay ay nga pala tumatay, i-field test natin itong bagong taw-taw natin. Wala na. Ay, sus, ginoo. By Dory ko yan, di ka nag-i-snack? Ha? Yan na naman! Grabe, huli na naman mga katsoy Ala ka, bakit nabatit matatoy? Grabe, ganda ng ay naku, nadamay lang siguro to. Iba yung gumagat mga tayo. Ganda ng mga nito mga tayo. Akala mo tilapia yung Batangas. Yan, bigyan love shoutout sa lahat ng solid supporters natin, mga silent viewers po. Thank you so much. Ayan naman Uy! Grabe, lindog. Shoutout nga pala sa sa taga Bicol na tindira dun sa sa Dolo mga to. Binila natin ng kape. Manay. Pasensya naman, hindi ko pa nakuha si Ngaran. Sayang, nakuha sa natin para na shoutout natin. Katoy Delmar, saan ka na Katoy Delmar? Ang usapan namin dito, yan doon sila mga tayo. Sila Katoy Michael, kasi Katoy Ronnie. Sa may engineering office, sabi ko dito Manay. Si Delmar naman nag-okay. Hanggang ngayon walay. Tukura. Buwan natin. Ganda rito nga tayo. Tukura. Yun na naman. Aba talaga si Kokoy. Malupit si Katoy Kokoy na naman Grabe mga kasi, yung laki Katoy, makawala sa surbo na yun ganda. Mga tayo, napakagandang spot dito mga tayo naman. Grabe, laki na naman.
Dala-dalawa. Grabe naman yan katoy. Double. Oh, double. Pakita ko sa inyo, ate pa lang. Korporasyon yan mga to. Ayos oh. Uy, grabe, double. Ganda. Oh, di ba? Magkapatid sila. Ayan oh. Okay, pakita natin itong natin. Korporasyon. Ito. Uy! Dani! Oh! Morning! Ayan. Si Kuya Dani yan? Si Kuya Dani pala yun, oh. Ay, Dani! Okay! Matay, oh. Isang timbak yun, oh. Bro, buwas mo. Huwag, sayang. Baka mamatay. Lalagyan natin sa cooler yan eh. Ay, kukuler ba natin to? Tol, ilagay mo na sa cooler mo to, Tol. Tol. Ayan. Mati, grabe oh. May ibuhos na daw natin dahil lalagay namin sa cooler. Grabe, ang dami. Oh, sus. Ang laka. Parang tumpukan, parang ano, magbibinta kami ng sa palengke. Wala. Ay. Nako. Grabe. Panalo na naman si Tol Ervin na naman to. Tol Ervin in the house. Mamaya matay, darling sa Kabiwas. Bali, kinuha lang kasi yung yung BSF niya sa akin. Grabe, harvest dito mati, si Kabiwas yung nakaraan. Ay, to, maliit, bagat ko eh. Grabe naman to sa akin. Mapapalo siguro dito mga katoy. Sunod-sunod sa kanila. Tol! Huwag ka na makiwas. Puno ko na eh. Ang ganda rito mga katoy. Grabe, napaka sagana sa isda dito sa West Rimbo. Yan ang ginagandahan dito sa spot of Kabakay. Bayabas. Sabi? Huli na naman. Malaki yan? Malaki. Grabe. Grabe, laki na naman. Sus. Tara. Babayabasin kita katoy. Galing. Akala ko hawak na. Oh! Goal! Woo! Ginagawa mo. Ate, goods na to. Nakakatuwa talaga. Ay, alanganin pa rin. 3.8 mga ate, kukuha tayo. Wala, 3 point. Kulang yan. Tol! Grabe ang pula, Tol! Mahinig ka talaga, Tol, sa pulahan. Yun, Tol! Ara, Tol! Uy, hindi nagpulaw. Ginagawa mo. Hindi lumaman. Sumabit. Sabit ako mga katoy. Hindi nagpay. Tagal, salamat sa Diyos. Wala ko, huli na. Hindi naglaman mga katoy. Ay. Thank you talaga natin sa mga sumusuporta sa akin YouTube channel natin. At sa FB Reels natin. Thank you sa mga tayo. Ay, meron na ako mga tayo, balik. Meron na akong $18 sa aking FB Reels. And maraming salamat mga tayo. Baka naman mga tayo, pa-support po ang aking FB Reels. Dear Charlon Gourmet. Thank you po mga tayo. Kasi yung mga highlight mga tayo, pinapasok ko dun eh. Ina-upload natin sa FB Reels. Oh, grabe Tol! Ala ka Tol! Grabe, lalaki dito no? Tol, patingin! Nakita ko daw sa inyo. Oyo, mga tayo. 5 fingers. Yan. Ang kabiwa, ang kabiwa. Laboy kasi kahit. Nakatuwa ito. Magito. Ano lang.
Ayan na naman! Ay, sus talaga. Mas Mariusip mga katay. Teka lang po muna mga katay kasi hindi ko na nagugustuhan tong nahuli natin. Lakas na ng ulan natin. Teka lang mga katay, papayahin ko muna tong cellphone. Baka mamaya masira. Magre-ringbot muna tayo. Dito na tayo! Grabe! Laki oh! Huwag kang makakawala! Malaki ulit! Huwag kang makakawala! Grabe, laki! Size 13 lang ito! Oh! Woo! Oh, bakit sa'yo? Grabe, pangatlong malaki! Oh! Thank you, Lord! Ano ba pinapahan yun, Mare? Grabe, Maliliit na, ha? uy! Thank you, Lord! Grabe talaga, malaki! Rain or shine there! Ganda nga pala! Ganda pala lang tama to! Nasa ngala-ngala! Good! Sabi ni Kating Uboy! Grabe yan! Buwan ko na, alam ko na discount tol! Oo, wala! Ano ba paano yung jacket mo ang dalawa ko? Yan na naman! Nakuwanan din kita! Naka! Ay, laki na naman, tol! Yeah! Ginagawa mo? Grabe, uy! Tataba! Ay, nakakatawa naman yung dismat ng West Rainbow, ano? Tagi! Isa pa ba tayo? Bayabas ulit! Naubara na ako eh! Yan pa boy! Laki to! Good size dog! Uy, good size dog! Ako na kayo na harvest ba ito eh! Bumabawi tayo sa kanila, grabe! Ha? Kabisado mo na. Kabisado ko na yung spot ninyo dito. Dapat pala yung pamamayaan na kababad lang, no? Oo, kailangan galaw-galaw. ng konti para maramdaman mo yung pag-asa. Umpo. Ha? Umpo. Kailangan talaga, ganun. Kailangan talaga pag-aralan, di ba? Ganun po. Oh, ganyan na. Sus, no. Galawin talaga, ano? Hey, Noy. Good morning. Nakadami na kami, Noy. Nakapinay ka, no? Maliputon baga. Maliputon? Magno? Oh, ganda, oh. Matabaon bagang marhay. Kadiwasan ka! Right, relax. Ang payat ko yung reso. Dakulaan? Ayan si Bayaw, sige. Akala ko ba dito? Diyan, diyan. Oh! Akala ko na pa dito tayo. Oh, tayo, pakita mo. Makino. Grabe yan. Oy. Yes, ayan po. Ang dami mga tayo kagat, grabe. Kagatan din daw mga tayo, doon sila yung grupo pala sa engineering office, doon na doon na yun. Wala na naman, wala. Natin baka ano ba, pag lumukso yung cellphone ko ay masahod ba? Wala tayong pamparsa kung malalaglag, sayang naman. Nakababad. Hindi na nga, oh. Installment pa naman tong cellphone na. Sila pa maglilinis, hindi pa nililinis yan, ha? Saan sila tol ka ano? Yung Nilo. Ah, sila ano? Sila dumating yan nasa East, puta, nagkakagulo pa yung mga
tao doon, naghahanap pa. Naghahanap pa ng ano? Oh, grabe. Nagiinuman doon. Napakaganda ng surety naman yun. Samantala ako tol, pag ako nagtingin, Sila, nakakain bilis sila. na. Bilis na. Nakakawan Promise. plus sila, nakakawan plus. Niluto. Ay, hindi na naman galay! Oo! Punta lumilipad ah, lumilipad. Ay! Tita Gloria. Black Mamba! Mayroon pala dito aruyo. Tita Glo. Grabe yun, maliit. Kala ko ano. Grabe yung pumasak tol. Kala ko ano na. Mamaw. Iyawin na natin yan ko, yung huli mo koy. Parang nakakakang kabiwas. Hoy! Ako rin! Ako ay! Nakawala! Was ba yan? Oh, ano yan to, no? Ay, masig, ito na rin. Nabulag yung mga. Ayan. Ano yan, Kachoy? Gagawin mo, Kachoy? Walang dapat ito. Talagang magkakatsin cook na kami mga to. Lipat kami dito kay ano sa tindahan ni Manay. Yan. Grabing huli namin ito mga to. Update tayo sa huli ulit. Yan na. May ilaw na mga to. Grabe. Pang ayuda ni Tol Ervin to. Tabiwas. Nauubos na amin dito. Grabe mga to. Maganda. May plapla. Ayan. Ayos na naman. Thank you Lord. Tapos magkakatsin cook na kami ni Kukoy. Oo. Ayos na. Masiramon yan. Na-prank ko mga dito Lervin ito. Serpentino mo ito. Sabi ko matamis to. Ha? Ay, mawala lang. Naginom na ako ng stock drinks. Gamot nga ito tol sa ano, high blood. Di ba? High blood ka nga, di ba? Nagkamali ka lang pero kung itong sili na to kinain mo, mas mahal to. Lalo mapait, maangang yan. Na. Yan muna, dala-dalawa lang muna, no? Dala-dalawa lang muna. Kayo maumay. Para fresh to fresh. Uy, sarap. Magkakatsin cook na. Tapos meron pang pampainit. Iwag ko ay may ginagawa ko. Oh, sarap. Ano pinutol na? Yan yung ko. Tinanggal ko nga eh. Putol nga. Wala nga. Kasalamat. Pinutol nga. Kachoy. Ito mga to yung business spot dito. Napakaganda dito mga to. Yan. Itong gilid na to. Paagos-agos lang kayo dyan. Oh. Yan hanggang doon sa dulo. Doon kayo mga to. Galing sa dulo na yun. Yung paliko na yun. Oh. Anong spot natin kanina, Koy? Ano yung puno na yun? Talon. Ha? Kaloy park. Palo? Talon. Talon? Kaloy. Limang kaloy. Kaloy spot. Tapos yung ano yung kayo ay yung naraan doon. Yung nara mga tayo andun. No? Tapos yan ang baliti, yan naman sa kabila. Yan tindahan spot. Tindahan spot daw. Ganito mangyayari yung inuman. Tindahan tapat. Ganito na mangyari. Ay. Pag nasa tapat na, ito na. Ito na, malapit na. Mukhang mauwi na sa kanto. May malapit ang tindahan tol eh. Ganda ng spot doon mga tayo. Dulo na yun. Doon sa dulo na yun mga tayo. Huli, malaki? Baluktot ah. Uy, ganda Nuno. Maurog talaga si Nuno. Yan, luto na mga tayo. Kachay Raymond, saan ka na kabiwas? Napaganda na yung ano nila doon. Ang ganda no. Dami na naning huli mga tayo. Update na lang tayo no. Gagawin natin no. Magkakaganda. Maurag talaga si Nuno. Uy. Maurag, maanting man. Ito pa, malak ka. Ito maliit pa to Ay sa bagay, ito raw masarap prituin mga to Ito, ano natin, pakawala natin masyadong maliit to Yan. Maulan na ba ganoy? Maura na. Tikman mo na. Dito na. Sausawa na. Sausawa na. Masiram-siram na ini. Tol Ervin, tol. Makakan na kineto to, tol. Ha? Ito, sigurado, tol. Ito talaga pampawala ng high blood, tol, kasi bawang yan, oh.
Sarap. Tul. Tul, ang laki. Paano to, Tul? Kati, kunin mo nga. Oh, Kati, kunin mo nga. Sorry, thank you, thank you. Yan. Yan. Kaya yan, maangat. Yun. Oh, yun. Yun, thank you. Paano kaya yan? Paano kaya yan? Buti na lang si Kati. Gabi na, Tol, oh. Tol, Tol. Si Ramon. Mamula-mula sabi na. Ganda talaga dito mga Kati. Paagos-agos lang. Aray ko, aray ko. Aray. Yan, shout out kay Manoy, kay Press. Yan, ganda ng pinagbili sa atin. 600 lang yan naman, 20 liters yan, oh. Ganda. Yan, tayo ulit mga Toy. Yan na mga Toy. Huli na naman. Oh, bakit? Huli naman talaga yun, Tula. At least di hiniwala mga si Tolermin. Ayan, oh. Oh. Ito sigurado to. Pang ano to, pampulot sa to mga Toy, kasi ano, yan ang biniprito namin dito. Yan. Kachoy, pambulot na naman to. Ha? Pampur the boys to, eh. Uy, ingi ako dyan, ha? Arroyo? Hindi, yung medyo ano, kasi bibigay ko rin sa mga kaibigan. Uy, ay. Uy, dalawa, tol. Oh, grabe yung huli kong dalawa, pinag-isa mo lang. Maurag talaga si Tolermin. Ah, grabe, oh. Yan, shoutout kay Manay ulit. Manay! Nakarakap na. Oh, tayo ulit mga Toy. Grabe. Pagpasensya niya mga Toy yung natin video. Kasi mataas, ganda sana doon sa Dola, yung unang spot natin. Ah, grabe, night fish yun, oh. Ang ganda, Tol, no? Paagos lang. Grabe, laki yan, Tol, oh. Oh, balik mo yung isa. Alanganin pa yun. Oo. Ang ganda ng taw-taw natin, oh. Ay, ganda. Salamat talaga, na-field test natin. Ganda. Uy. Kagatin mo. Wala ka. Yun na naman, huli na naman. Ay. Ala. Ay, oh, kala ko malaki. Mga Toy, oh, ganda ng kisto natin pala dyan mga Toy, oh. Sana magpa-tournament. Sana magpa-tournament ulit ng West Rainbow mga Toy, oh. Baka naman mga Akala ko dati ang presidente natin dito, si Vincent. Si Boss Vincent, ganda nung napadalo ni Kagi. Ito natin maganda. Wow. Napakan ito. Para lang pala kung mga tabulan. Ay nga mo na. Ano yung sabitan yan, hoy? Okay lang, sumabi. Una na. Hoy nga. Napakan ito ba? Napakan. Wala tayo na po. Tayo ba napakan mo bro? Na chocolate yan. Longpin. Walang bato, labas ka. Dalawa sipag pa ito niya. Ala, bayaw. Ano yun? Ano ba?
Di abot ang nagmudalog ito. Sigurado ka pa lang. Ayan, mga tayo, dumating na si Kabiwas, si Abaday, Kasinilo. Kasinilo! Kasinilo! Baya to si Kabiwas. Loy! Ayan, dumating na sila, mga tayo. Anong oras na? Ano na yung huli? Ito ang maraming huli. Grabe. Tingin yung mga tayo yung mga namin. Katsinkok kami, mga tayo. Oh, katsinkok. Oh, Kasinilo! Si Abaday, Kabiwas. Ayaw, meron pa na no? Grabe, ang dami. Si Kabiwas dami, ang lalaki ng huli, mga tay. Ang lalaki ng huli. Yung isda namin. Ayan, butaman lilo. Sige. Ay, ganda dito, mga tay. Ay, ganda ng ano namin dito. Fishing spot. Ang daming huli, katsinkok kami. Thank you, Lord. Kada huli, diretso ka rin sa ano, sa kalan. Wala. Ayan, bumalik na naman. Ano nga ba yun? Pumuli ka dyan. Yo, ayun na. Diretso ka sa akin ang nakahuli. Ano ba natin pampotong ang puta yun? Oo, Pampotong daw. Ay, parang talaga guys to ah. Ano yung pakadasa na yun? Ito mga wes, hindi mga Panay, ano to nakalive tayo? Ay, nakalive ka? Hindi. Ay, pala, kay ka ano? Kay Delphin. Kay Delphin. Ito, nagkasama si Kasoy. Kasi nagchat si Delphin kanina. Sabi, magkasama na tayo. Yun. Masaya na naman yung mapanood doon. Makulit. Kuya, ano na? Kuya, ano na? Dumating ano na? Yung patapos na yung adventure sa amin. Ang saya mga tayo, with coffee kami ngayon, with coffee. Kasi ano, may bagyo-bagyo ba? Ingat kayo mga tayo sa mga malapit sa ano ha, sa mga bantalan. Kasi masama yung panahon. Si Manay Kalayo, grabe, joker pala to. Tawa ko lang tawa yung mga ganito. Tawa mo sa kabi, ano eh, Kasoy. Halos kulang na lang, mahihiya ako eh. Kaway, ganito naka-live tayo. Hello po, magandang hapon. Shout out po si Mami. Mami. Shout out, Kachan! Shout out! Kasi Michael, oh. Oh, wala ba kayo? Shout out sa'yo! Hoy, kasi nila marito ko na highlight ko dali. Mga katidali, yung mga supportan natin mga bait mga kasi natin dito. Tama kasi pa-support naman natin sa ano sa kaibigan mong si Katoy Delmar. Idol Delmar. Kasama yun, Kuya Delphin. Sana nanood ka, Kuya Delphin. Mga katay pa-support. Paano Shout out sa'yo, Kasoy! Nag-ano sa mga tayo, nag-ano sa ng ano ng YouTube channel. Ang dami yung huli oh. Wala ka dyan, pakita mo! Mga Kasoy! Bulahan o, bulahan. Ang laki o, lapad. Mamaw! Kaya pala kayo namumunta. Oh, Kasoy, huli! Oh. Ano, B-Save? B-Save mare, kagat positive talaga. Ito, oh. B-Save Kabiwas. BSF. Kala ko, BSOP. Grabe, ang dami. Kaya pala, tagal niyo pumunta rito. Ha? Isang napakarami ah. Ay, mamaw o. Mamaw pa. Pakita mo. Mamaw. Grabe, saan? Engineering office sa likod. 6.3. Engineering office. 6.2 lang? Ay, 6.2 ba? Yan. Dilmar Idol Fishing TV. Yun, natin pa-support po. Napaka-supportive po. Mabait ito mga napaka ano to. Pag sa Pasig River ano to, na-spot, siya yung asa nyo sa mga update na mga magandang fishing spot. Okay, mga tayo, pag-ising naman po. Thank you. Ayun mga tayo, nakahuli si Katoy. Malaki. Ito. Ay, akala ko malaki. Ako. Ay, ikaw ba? Saan? Ako. Diba? Oh, basic! Mga tayo, basic. Buntis, ang taba. Hindi, basic yun. Mataba! Mataba! Asa si Tol? Tol! Ang taba! Ayun, pulahan ay. Pulahan man. Kachoy, panglima na. Nakajakpat na sila kasi ano, Abaday doon sa dulo. Sa may engineering. Tignan mo. Ano? Ang laki ng tiyan. Ay, ano nga, ano yan, malaki. Ano, Sino kawig niyan? I-release, no? Sino kawig niyan? Ang daming huli na no. Pamprito. Pamprito mga tayo, ang dami. Oh. Ay, umiiyak. Uy. Lo, babae yan. Ang dami nating ano. Kachoy. Ha? BSF talaga. Oh. Bisip nga talaga rito. Kaya positive mga tayo, bisip dito sa West Rainbow talaga. Mas malaki. Ay, si taba. Taba. Take po.
Sir, parang kabos mo yung ano, yung tumutugtog. Happy, happy! Merry Christmas! Pares kayo dalawa. Birds! Pares tayo ng ano mga tayo. Kasi nga, dapat di ako marumi. Ano ba yung kapote ko eh? Christmas, aga ng pa-Christmas to pa din yung Rooney. Grabe Ano, talaga. meron? Alam mo, napakagalantin na kay Rooney. Nakaraan, nagregalo to kay Kabiwas ng ano. Ng fishing rod. Ang problema kahapon nito, may rad na, may ano pa. Meron pang cash. Hindi, yung ano, yung Nagkala ko cash. braided. Hindi mo yung may braided na. Yan o, Kuya Leito, Kuya Rinan Romero, Kuya Delpe, no? Grabe talaga. Napakagalanti talaga itong ano natin. Alam mo mga tayo, babawian natin ito pagka sakali, ano? Babawian natin ito, resbakan natin si Kuya Ronnie. Pagka magkaroon tayo ng puro magkaroon. Eh, shout out kay Manay! Manay! Shout out! Eh mga tayo, ano dito? Pag pumunta kayo dito, yung tindahan, hanapin nyo si Manay, si Bicol. Bicol ng ano, mabubuot, Digdisawis, Trimbo. Yan. Mabalos po, yan. Mabaitin ka rin. Tol. Abaday. Kasi nilo. Yee. Ginagawa mo. Grabe kahapon. Nagkita kami doon kahapon mga tis sa may ano. Anong sa harabat kahapon sa may engineering. Ah, grabe. Hindi ko na gusto ng grabe, napakarami nilang huli. Pumunta kayo no, hindi na ako nakapag-video. Oh, harvest din ako no, dadak mo na. Hapon? Oo. Ano na ako, di ba nagkita tayo alas 3 na yan? 2:30. Mga 2:30 nga natin nagkita kami. Sila i-vlog mo, inilaw tapos baday. Si Papa A. Papa A, yun. Grabe mga ito eh. Engineer ang office mga. Engineer ang office, napakaganda. Sus, Mariusef. Ang saya namin dito mga ito eh. Oh, nagkita-kita mga tropa. Oo, nagkita-kita ka, parang ano dito, tournament. Siguro, ano yun natin muna natin, putulin ko na itong video mo. Kasi yan ang, sobra na rin yung napakaba na po. Thank you mga tinom, maraming salamat sa inyo. West Rainbow Fishing Spot. Yan, napaganda. Bibigay sa paninda, video mo. Uy, bakit? Palit tilapia, palit tilapia. Oh, palit tilapia? Oo. Tilapia Uy! Palit tilapia. Ano kayo? Yan. Palit tilapia nga rin. Ah, palit tilapia oh. Wala. Yan, tinasagay siya. Palit tilapia na mga katuyo. Grabe, ang galing naman. Eh. Sir, anong pangalan niyo po para natin, ma-acknowledge natin. Yan. Sir, binabago ba yung boss mo? Hindi nagbabago, yun talaga boses ko eh. Ah, yun talaga. Ah, di ka kumakain. Hindi kumakain ako. Tubig eh. Uy, thank you. Kuya Badong ha, Kuya Badong, thank you. Ayaw ko niyan. Ang ganda. Hindi ka nagtutubig? Ang dami binigay oh, kakanin mga ito oh. Sino pa tayo dyan? Tambay ka muna. Kuya, thank you ah. Thank you, thank you. Eh, Ah, totoo. hindi. Salamat. Ay, parang si Kuya Roger na nga to. Taga Marikaban. Thank you natin. Di bibigyan natin mga ito mamaya. Kawawa si Tilapia daw, palit tilapia daw. Hindi nga, Kuya. Palit tilapia lang talaga? Palit tilapia. Ah, sige, mga tayo, sige, palit tilapia na lang. Ibigay ko lahat ng ano ko sa kanya mga tayo, no? Thank you mga tayo. Ibigay natin sa kanya yung lahat ng huli ko.